Magandang araw po mga kapatid. Welcome to our channel, The Food Daddy. Ibahagi ko sa inyo ang nangyayaring kababalaghan nung nakarang linggo. Sa kasagsagan ng napakalakas na ulan na unang nangyayari dito sa lugar namin, ay pinasok na pala kami ng napakalaking sawa. Doon pumunta sa banghouse ng mga tauhan ko. At di nila napansin na ang isang tao pala ay pinatungan na siya sa napakalaking sawa. At sabi pa niya ay namaman hindi na daw makagalaw yung paa niya dahil sa laki ng sawa. Papanoorin niyo na lang. Ito yung malaking sawa na nahuli ng aking tauhan na pumatong sa kanya. At hinuli niya noong nakarang linggo na malakas ang ulan dito sa amin. Ito yung tauhan ko na nakahuli ng sawa na siya yung tatanungin muna natin kung paano niya nalaman na mayroong sawa na kaya ba nga na may sawa ipatong nimo. Yun na. Yun na, ito mabigas ay araman. Umulan kasi yun, alas 2 ng umaga, madaling araw. Nagkagulo sila dahil pumatong daw sa kanya yung malaking sawa na nahuli niya. Tanungin natin kung anong naramdaman niya yung baterom sa pagkuhan sa sawa nung pinatungan ka. Aglo kayo. Ya, kuya, natuwa ko man kato sa mga bati mo, bugat sa man, bugat. Oh, bugat. So yun mga kapatid, yung actual na nakahuli ng sawa. Kaya nilagay mo lang namin sa cage para kung pupuntahan nyo ng rina rito, ibigay namin. Sige.